Hey guys! It's been a hot minute since my last vlog, kaya naman naisipan ko na mag-vlog ulit. I don't know, bigla ko lang siyang na-miss and sabi ko parang gusto ko siyang gawin ulit, kaya eto po, mag-vlog na ulit ako. Anyway, mag-life update muna tayo. A lot of you are probably wondering what happened, kung bakit hindi ako masyadong nakakapag-vlog lately, and parang last month, 2-3 beses lang ako nag-upload. One of the main reasons kung bakit naisipan ko mag-stop muna sa continuous na pag-vlog or paggawa ng content is because nag-passed away yung nanay ko last March 28. And that one literally broke my heart. Super hard experience. And ayun, after nung parang nawalan ako ng gana to do anything. Kasi di ba imagine, kasama mo yung tao for the past 29 years. Nanay ko kasi nagpalaki sa akin. By the way, ayun yung tawag ko sa lola ko, nanay. Di ba imagine, almost every day kasama mo siya. Simula nung baby ka hanggang paglaki mo, tapos in just isang iglap, she's gone. And sobrang nakakasad din because everything happened during the pandemic. Hindi siya nabisita ng mga relatives niya, ng mga kapatid, ng mga pamangkin, everyone since lockdown. Kaya ayun guys, super duper heartbreaking, and I feel like hindi na ako makaka-move on doon because I don't know, hindi ko alam kung ako lang. For me, nasa isip ko yung heartbreak, hindi lang sa, love, sa family, everything. I feel like, nasasanay lang tayo sa sakit, we get used to it lang, kaya alam mo yun, habang tumatagal, nagiging okay tayo. But in terms of yung makakalimutan mo siya and all, parang hindi siya totoo, di ba? Kaya for those of you na meron pang mom, may family, mga kapatid, relatives, and even friends actually, always make them feel loved. Huwag kayo mahihiyang sabihin na mahal nyo sila kasi di ba, sobrang iksi ng buhay and hindi nyo alam yung mangyayari kinabukasan. Then after my nanay passed away, simula nung March 28 hanggang April 24, nagstay muna ako sa bahay ng mga mama ko. So, kasama ko yung mga kapatid ko, pamangkin, daddy, mama, lahat sila. Hindi kasi talaga ako parang comfortable na magstay sa bahay since nga wala na akong kasama and sobrang lungkot. Actually, nung nagpunta ako doon before, nung kinuha ko yung mga gamit ko, parang na siya, iba na yung feeling. I felt like hindi na siya bahay. If that makes sense, parang na lang siya basically. Empty space and you don't feel anything na. It doesn't feel like home nga. And hindi ko kaya guys, hindi ko carry. I feel like kung magsistay ako doon, parang malulungkot lang ako ng malala. I'm actually not scared. Hindi naman ako natatakot magstay doon. Kaya ko naman siya. It's just that yung feeling nga is not happy anymore. It doesn't feel alive kapag ka nandoon ka, as in parang empty lang lahat. And also guys, dito na nga pala ako sa aking studio nakatira sa apartment ko. Before kasi atong apartment na to guys, talagang ko lang siya, filming area. Dito lang ako nagwo-work. Dito lang ako gumagawa ng videos, tapos after ng ginagawa ko, umuwi na rin ako. But unfortunately, since wala na akong kasama sa bahay, I decided na dito na lang, mag-move na dito for good. Of course, before I end this live update, I just want to say thank you sa inyong lahat. Sa mga nag-message sa Instagram, sa mga nag-comment sa post ko, yung nagbigay ng pakikiramay, yung nag-send ng love, lahat kayo guys, sobrang na-appreciate ko. You guys have no idea kung gaano kalaki yung impact and yung naitulong niya sa akin, especially emotionally and mentally, yung mga love na binibigay nyo, as in super duper thank you. And ayun lang naman guys, ayoko na magkwento pa because to be honest, hindi ako ganong klaseng tao. And of course, sa mga taong may pinagdadaanan din in life, kagaya ko, kayang-kaya nyo po yan guys. Huwag kayong susuko. We can do it. Malalampasan natin lahat ng mga problema and pinagdadaanan natin. Again, ayokong gawing super sad tong part na to ng video, but of course, inside, yung feeling ko, huwag nyo naintindihin, I can do it. Kayang-kaya ko yung sarili ko, matanda na po ako. So ayun, hindi ko din ata na-mention but I'm actually living alone na. So ako na lang mag-isa, but once in a while pupunta dito yung kapatid ko para meron akong kasama. So ayun, minsan sa vlog makikita nyo sila, si Clarice and si Colleen. And also just in case you guys are wondering kung ano yung kasalukuyang update ng aking apartment since nga nag-move na ako dito, let me share with you the mess. Update number 1, meron na akong TV dito sa aking apartment and yung ginamit ko na lang na TV stand is yung lalagyan ko ng makeup kasi wala akong choice. And ayoko namang bumili ng bago kasi, di ba, TV lang naman ipapatong ko eh. Lahat ng yan guys, i-move ko siya sa isang drawer. Bibili ko ng Alex drawer. Etong space na to talaga originally yung lalagyan ko ng makeup guys. Kung natatandaan nyo or nakita nyo na yung photo, dati meron dyan ang metal shelf. But since I don't have any more space and kailangan ko ng lalagyan ng damit, ayun nga, I decided na tanggalin na siya tapos i-replace na nitong cabinet para meron akong lalagyan ng mga pambahay at pangalis. So, hindi pa ako inaantok guys, kaya siguro tatapusin ko na lang munang i-edit tong aking newest vlog. Good afternoon everybody! Today is Wednesday. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon guys, sad to say, kasi nung hapon umuwi ako sa bahay, may pinick up ako mga items, tapos nung kinagabihan naman, nag-film ako ng video. And let me show you kung ano yung mga na-receive ko. Sobrang dami kong item. Ang ingay nung
May construction kasi guys, kaya medyo maingay. But anyway, ayun nga. Sobrang dami kong na-receive na items from Style Korean. At yung first 2 items na sinend sa akin ng Style Korean, and both of these are eyeshadow palettes from Clio. This one is the Into the Lace palette, and grabe guys, napakaganda. Neutral colors, tapos yung mga shimmers, sobrang perfect. Look at that guys. Sana mag-focus, di ba? But ayan, look at that guys. Grabe, napakaganda ng mga kulay. The second palette that they sent me is the Botanical Mauve. And eto naman guys is an all matte na palette. And sobrang ganda din ng mga kulay. Perfect na pang araw-araw. We also have here 2 products from Jumiso. First one is the All Day Vitamin Brightening and Balancing Facial Serum. And ayan guys, ganito yung itsura niya. Ayan. Tapos yung second is the All Day Vitamin Nourishing and Recharging na Wash Off Mask. Ayan siya. I also have here a product from Neogen. And this one is yung kanilang Airy Sunscreen. And tamang-tama to guys. Saktong-sakto kasi mainit na diba and summer na. I also received this super duper cute lip balm. This one is from the brand Tune 28. Uy, sobrang cute guys. Look at this. Very natural yung vibes. It doesn't have any scent. Very natural. Very organic. Meron din ako ditong napakadaming skincare products from... Ang hirap hawak. Ayan guys, meron tayo ditong mga skincare products from Haru, I believe. This one is yung kanilang deep cleansing oil. And grabe guys, look at that packaging. This next one is yung kanilang hyaluronic cream. And look at the packaging guys. Napakaganda. It reminds me of the Happy Skin na sun something. Ito yung mga klase ng product na masarap i-display kasi diba sobrang aesthetically pleasing. Anyway, moving on. So this next one is the serum. We also have here the Black Rice Soft Peeling Gel. And grabe guys, napakaganda din ng packaging. Kaya lang ayaw mag-focus. What the fuck? Charot. Ayan, diba? Tingnan nyo, napakaganda. Nag-send din sila ng cleansing gel and unscented siya. Same yung packaging niya sa kaninang pinakita ko. Ayan. And yung final product na sinend nila sa akin is the Hyaluronic Toner. And wow! Oh my god! Look at that guys. Look at the packaging. More skincare. But ito guys, hindi ko na muna i-open kasi feeling ko hindi ko pa naman magagamit. But sabihin ko na lang kung ano sila. This is the New Skin Resolution Gel Mask. We also have the Wash Off Pack. Ayan guys. This one interested akong gamitin guys and subukan. Yung tawag sa kanya is Dark Spot Correcting Glow Serum. Kasi diba obvious naman, sobrang dami kong dark spots, sobrang dami kong pimple marks here and there. Kaya ayun, hopefully mag-work sa akin to. Actually, they also sent me some makeup. And this one is from the brand Romand. And this is yung kanilang, ano ba tawag dito? I am not sure. Wow! Oh my god. Look at the packaging of this one. Hopefully nababasa nyo, but this one is a tint. And ito namang isang to yung tawag sa kanya is See-Through Matte Tint. And this one is in the shade 07 Onion Beige. Iswatch natin. Wow! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. May berry siya. Wow! Ang ganda ng kulay. Oh my god! Style Korean also sent me this one and grabe guys, napaka-cute niya. Look at that. Para siyang breakfast. Unfortunately, hindi ko masabi kung ano siya kasi wala nakasulat na English. But look at that guys. Grabe, oh nakakatuwa. I believe ito yung mga tint nila. Travel size siya. Tapos this one, hindi ko alam kung ano siya. Oh, lip gloss. Ayan siya guys. And ang bango. Ang sweet nung amoy niya. Tapos guys, meron din silang paitlog. And this one is a mirror. Oh my god. Ang cute. May plastic siya kaya malabo. But look at that. Itlog siya na mirror. Ilalagay ko ito sa bag ko kasi napakaliit, ang cute, nakakatuwa. Tapos kanina guys, akala ko parang drawing lang yung plato sa likod. Pero hindi pala. Guess what guys? Totoong plato siya. I love it! Grabe, nakakaaliw. Tingnan nyo naman, oh, di ba? May paplato si Romand. Thank you so much, Style Korean, sa pag-send ng mga product na to. I cannot wait to try them. And ilalagay ko na lang sa description box yung link na itong mga product na minention ko. Meron pa tayong isang unbox, guys. Feel ko nakita nyo na yung box. I got myself a Louis Vuitton piece. And actually, I've been wanting to get one of this for so long. And I'm so happy because nung nasa Facebook ako, habang nagsasearch or nagbabrowse, biglang nag-pop yung isa sa mga pina-follow kong accounts, which is yung seller na nakatira sa Japan. And natsyempuhan ko lang talaga siya guys nung nagla-live. Tapos nung naipakita niya to, pina-check ko agad siya para malaman ko kung okay ba yung rank ng product. And in fairness naman guys, good as new siya. Tsaka diba imagine second hand pero complete inclusion siya. Kaya sobrang nakaka-happy. Anyway, so eto yung piece na nabili ko from Louis Vuitton.
And this one is the ZP wallet in graphite. Mukha pa talaga siyang brand new, as in yung exterior niya, wala pa siyang damage, walang scratches, napakaganda. Even yung hardware, di ba, napakaganda, wala pa siyang tarnish. Mukha pa talagang bago. Na-open ko na to, guys. And yung ano lang naman, parang konting problema sa kanya is yung mga corner, dito medyo namuti na siya, and dito, tsaka dito sa ilalim, ayan, medyo namumuti na. And even yung logo niya inside, as you can see, sobrang clear pa, hindi pa nagfe-fade. Unfortunately, hindi ko na maipapakita yung date code kasi madilim kapag kahit i-close up. But it says here na ano siya, manufactured or ginawa siya ng 38th week of 2020. So basically, bago pa nga siya kasi 2020 lang siya ginawa, di ba? So yeah, ayun, I'm so happy because finally, may matino na akong wallet. And kung gusto niyo makita, let me show you kung anong wallet yung ginagamit ko, guys. Nandito pala sa kabilang side. But anyway, eto yung wallet na ginagamit ko, guys. I've had this like since 2018 pa ata. Yung last pa naming punta ng Boracay. Kaya feeling ko naman deserve kong mag-upgrade ng wallet, di ba? And deserve ko to. By the way, guys, meron nga pala akong in-order kanina sa Facebook Marketplace. And I'm so happy because yung seller or yung shop na pinagbilhan ko pumayag ng same-day delivery. A few moments later. Look at my pawis. Oh my God. Grabe, guys. I swear, ang bigat niya talaga. Hindi ko maipakita kasi ang bigat. But this one is an Ikea Alex 5 drawer. I am going to be organizing kasi lahat ng mga makeup na to. Naisipan ko na bumili na ng ganitong drawer para, di ba, hindi sila ganun ka-cluttered tignan. Ang dami! Sakit sa ulo nito. Hindi pa naman ako mahilig sa mga ganito. Walang instruction na kasama. So, paano ko gagawin to? Nakaka-stress! Oh my God! Buti na lang may YouTube. Next time nga, bibili na lang ako ng ano na to. Gawan. Stress yan. Ang pangat pa nito, hindi maayos pang screw. Diba? May kasama yung mga ganito. Joke lang, wala pala. It's a prank! Let's see kung anong oras ako matatapos. Ang feeling na wala si Daddy. Text mo nga, sabi mo punta dito. Lagi akong tumitingin sa taas. Hey guys, good evening! As you guys can see, nagawa ko na finally yung IKEA drawer and I'm so happy because sobrang perfect nung size niya, guys, dito sa pinaglagyan ko or sa space na bala ko talagang paglagyan sa kanya. I think nasabi ko na kanina kung saan ko siya nabili sa Facebook Marketplace and yung original price nito actually is 6,500 pero nabili ko siya ng 6,000 na lang kasi meron daw siyang dent. Nung una medyo kinakabahan ako kasi akala ko malaki yung sira niya or yung, alam niyo, chismis sa pinaka-product or item. Pero nung ginawa ko siya, hindi naman, guys, kasi grabe, super duper ano lang. Hopefully you can see. Actually, hindi niyo makikita. But yun nga, super minimal lang. As in, ang liit lang nung dent. Kaya I'm so happy kasi diba, nakasave ako ng 500. So, eto guys, yung mga makeup na ilalagay ko sa drawer and actually meron pa doon. Tapos, feeling ko kulang yung organizers ko kasi I only got 6 of these sa Shopee. Pero feeling ko carry na din muna para lang naman to sa mga ano lipsticks. Tapos dito, ang bala ko is mga foundation, mga base products. Dito naman, skincare and sa bottom part, ang ilalagay ko is yung mga eyeshadow palettes ko and face palette. Tapos etong first layer siguro iiwan ko muna siyang ganyan kasi parang gusto ko siyang paglagyan ng laptop para pag hindi ko gamit, 'di ba? Dito na lang siya. Good afternoon, everyone. Today is Thursday, 29th. It is currently 4:56 and since wala pa naman kaming gagawin ng kapatid ko, magsushoot kami sa baba ng pang-profile picture. Actually, sa ano lang naman kami, guys, parking lot. And hopefully, hindi kami sitahin ng guard, di ba? Kaya ayun, guys, samahan nyo kami, bababa tayo and magsushoot nga. Hindi siya nagdala ng sapatos kaya hindi namin pwedeng picturean hanggang paa. Ika-crop na lang namin. Oh, di ba? Gangster yarn. Ayan guys, so this is the final layout, final look. Kakapagod ha, watas walang bayad.
Hey guys! So kakatapos lang namin mag-shoot and actually meron ako mga clip. Lagi ako tumitingin sa LCD, nakakainis. But ayun nga, meron ako mga clips or videos ng habang nag-shoot. Kaya lang naalala ko guys. Makikita nga pala or malalaman ko saan ako nakatira and for, privacy reasons, hindi ko na lang po ipapakita yung clips siguro. But anyway, sobrang dami naming pictures na na-capture and ipapakita ko na lang sa inyo yung mga finished na photos. Ayan, charot. Hindi yan, ako yun. Divine. Sobrang nice. Ang ganda ng kulay ng photo. Grabe yung init sa baba, nakakaloka. Tapos ang hirap pa mag-shoot kasi iba tumitingin, gano'n. Tapos merong mga dumadaang kotse na magpa-park and also mga motor. Kaya yun, minsan parang awkward, but okay lang. Ayan, tapos na siyang mag-shoot, kaya ligpitin niya na yung mga ginamit niya, diba? Alangan naman ako pa. Charot, charot lang sabi. May naalala ako. Charot. May namiss ako. Hey guys, so it's currently 6:37 and maya-maya maliligo na ako. Tapos, tingin ng mga bata. Meron na naman po tayong bisita na hindi alam kung paano pumunta dito. Zumigap Kalin. Nagpunta siya sa building sa likod namin. Ang tagal-tagal sabi niya nandito na daw siya. Tapos kanina pa namin nihintay. Yun pala. Nawala ko si Kalin. Buksan mo yung pinto. Pagtingin ko, binibidyo niya, asan ka dito? Ako agad ako sa exit. Good evening guys. So, good evening. Good evening guys. Hindi ko lang sasabihin ko, hello, kamusta? Mag-film ako ngayon, kaya sobrang liwanag. And actually, hindi naman ako kita sa video na gagawin ko. Beauty video siya, by the way. Hindi talaga ako maano dito, guys, sa pinaka-lens. Lagi ako tumitingin sa LCD. Ito yung gagawin ko ng video today. This is my camera. Nakatutok siya pababa. And, ayan, ito yung nasa gilid ko, mga brushes. Of course, meron din akong gamit na malaking monitor. This one is just a computer monitor. And gamit ko siya para kita ko talaga lahat ng details. Tsaka electric fan kasi ang init. And sana matapos ako agad kasi na guys, it's already 9:52 PM. Nanonood kami ng Halloween special yan, diba? KMJS Gabi ng Lagim. Ay. Tapos, Takot yun.